Ano yun? Ano yun? Pasilip sa atin? Takbo na. Baka ano na yan? Ano yun? Bisa nyo na dito kasi. Iba, tara guys. Gubi pa naman. Tara. Bilis, patayin mo na. So we're back again guys, hold up. So ayan, tawag doon, napaaga yung ano natin. Napaaga yung pangalan nito? Yung ano na yung November? Yung ghost hunting. Hindi naman kayo totally mag-ghost hunting, pero yung mangyayari kasi is pupuntahan namin ng ganitong oras. Anong oras na ba? Wait lang, check out. Nasa anong oras na? Okay, check natin para ano? Ano? 8:15. So ayun guys, tawag dito. Pupuntahan natin yung Snake Road, or para siyang ano basta sobrang dilim na part, or basta sobrang dilim doon, walang katao-taong bahay. Walang mga bahay doon, so walang mga tao, pero sobrang dilim nun. Kaya ang mangyayari kasi is pupuntahan namin ng ganitong oras. Then, ewan ko, basta good luck na lang sa atin, ingat na lang guys. And yun, basta sobrang aga nito. Ito, may dala na kaming mga ilaw. Yan guys. Kaya ang mangyayari, ingat na lang sa atin sa daan. Yun, puntahan natin ito. Guys, ingat na lang Napaaga talaga tong ano natin, tong multo season natin. Tara guys, let's go. Woohoo! Guys, papunta na kami. Ayun, malapit lang naman dito sa amin papasok pero doon makikita nyo na lang na sobrang dilim. Ayun, ito, papasok na kami dito sa may Petron. So ayun guys, naka-entry na kami. Papasok na kami dito. Dito may mga bahay pa naman dito. Dito yung entrance. Napapasukan namin sa Snake Road. Ito, tignan ko naman yung daan. Dito medyo marami pang mga bahay dito Marami pang mga bahay dito, maliwanag pa. So ayan guys, tawag dito. Andito na kami sa may extension nito. Dito, ewan ko bahay pa lang dyan. Pero dito yung papunta na Snake Road. Ito, nakikita nyo. Yan, madilim dyan. Yan, puro pala yan. Yan yung mga pupuntahan natin. Ito. Diba? Kaya, tawag dito. Guys, tara. Punta na natin si Snake Road ng 8:15. Alas mga 8:30. Mga ginto na siguro. Tara, let's go. Go! Bari. Kita mo, patay natin yung ilaw. Guys, sabi ng ate ko may multo daw dito. Nakakaramdam siya. Tignan nyo naman kasi lang. Ayan, meron dong nag-flash light. May nag-flash light doon guys. Yung guys, tawag dito. Yung sitwasyon ngayon. Meron pa unti-unti dito. Pero pagdating dun mamaya, ano na siya, dire-diretso ng ganitong daan. Kaya yun, dito pa tayo sa may mga dito pakunti na ng pakunti yung bahay. Pakunti na ng pakunti dito yung bahay. Pag pinatay namin yung ilaw, tingnan nyo guys, wait lang. Pag pinatay namin yung ilaw, tingnan nyo, makikita namin sa daan. Yan, patay yung ilaw, yung ganyan, kadilim. Ito ngayon, ganyan po kadilim. Ayan, ilaw. Bari. Ang lalayo na ng mga ilaw dito ay ng mga bahay. Hindi po yung mga yan, mga bahay po yan. Tignan mo sa likod. Saan matapos dito? Grabe po. Wala akong nakita. Ewan ko anong trip ng anong vlog, napaga yung vlog namin na horror. Woo! Tignan mo guys. Malay mo, makikita mo. Ay, putang ina. Malay mo, makikita dito si Jason. Wow. Ganito na naman. Ang pusol-pusol ko. Alam mo,
Sabay mga tayo dito. Para hindi, ipapakita ko muna sa mga viewers natin na ano. Patayin ko muna yung ilaw. Bali, meron naman tong ilaw. Meron naman to eh. So, ganito guys. Ganito yung sitwasyon ngayon sa ano. Sitwasyon ngayon sa Snake Road. Isipin niya, nasa gitna ka ng palayan. Nasa gitna ka ng palayan. Nakikita ba ako? Oo, nakikita. Oh, nasa gitna ka ng palayan, pero may mga daanan. Ito. Kaya tinawag pala siyang Snake Road kasi ganito yung daan na. Kung nakikita niyo zigzag. Yan, ganyan. Tapos meron diyang malaking, kung hindi kasi kita yun eh. May malaking tower diyan. Hindi kita yung tower, madilim na, sorry. Okay. So ganito. Ganito yung sitwasyon ngayon. Ewan ko anong natripan nitong kapatid ko tapos nitong mga pinsa ko tapos itong ate kong ba't kami punta. Ayan, as in nasa ano kami, nasa gitna kami ng daan. Ay nasa gitna kami ng palayan. Pinto. Ito ang kaganapan ngayon sa Snake Road. Tingnan natin dito. Baka may gagawin pa dyan. Baka may gagam. Ang daming gagambo. Daming gagamba. Dami no. Dami. Siguro na anak yan. Ay, ano yan? Oy, ingat baka may mga ahas. Dito kasi bigla-bigla na lang may mga tumatawid na ahas dito eh. Tumatik dito. Yung mga tumatawid. Tara, dito. Ano yun? Ano yun? Uy. Ano yun? Ayun. Uy, ayun. Ano yun? May nakasilip sa atin? Takbo na! Baka ano na yan? Ano yun? Diba, ano? Ano? Bisa nila dito kasi! Iba, tara, tara guys. Gabi pa naman! Tara, tara. Bilis. Patayin muna, patayin muna. May paparamdam dito sa Snake Road. Ngayon. Grabe. Ang dami yung paparamdam dito guys. Maaga pa! Uy, maaga pa pero ano? Maaga pa pero Sige mo na yung mga boy namatay na dito. ang alam ko kasi ano itong daan na to patigil-tigil kasi maraming mga dito nilalabas natin mga parang dito yung tapunan ng mga kaya uy bari dito sinasabot yung mga Di para akong ano nilalamig. lang po. Tatakot Iba yung nararamdaman. Tingnan nyo kung nakikita nyo itong daan namin sa zigzag oh ito na naman siya. Guys, tawag dito. Try nyo pumunta dito sa barangay namin. Basta once na nandito na kayo sa Nasinto, kilala din. Oh, ito. Shit, baka. Bilis mo tayo, baka di na tayo mabulid. Baka makabul. So ayun guys. Bali. Nasa gitna sila guys. Nasa gitna yung mga baka. Wait lang dito ba tayo? Kinikilabutan ako. Kinikilabutan ako. Hawakan mo kamay ko ate, ang lamig. nanginginig. Tawag dito, siguro mga 1 kilometro pa bago kami makalabas sa may highway. Pero kanina pa tayo dito, baka kailangan ibaliktad yung daro ko. Hindi naman tayo nawawala. Ayun, pinupunta namin to pero yun nga lang kasi maliwanag sa may araw. Kaya okay pa naman dito pero once na abutin ka na ng gabi, delikado na. Kasi madilim nga dito eh. Ang dilim dito kahit tignan mo. Yung likod natin. Guys, kung sakaling gusto nyo puntahan to, once na punta kayo na sa Nasinto Pangasinan, Mag-comment kayo sa akin. oh, itanong nyo lang kung saan banda yung kung saan yung banda yung Snake Road. Kilala naman na nila tong ano eh. Mag-comment Kilala kayo naman na nila tong Snake Road eh. Sikat tong Snake Road sa ano namin. Parang may naglalakad. Tara. Parang may naglalakad. Dali. A few moments later. Tawag dito. So ayan guys, tawag dun. Ewan ko kung mga 800 meters na lang, nasa highway na kami. Then ayun, kung nakikita nyo naman eh, you know, yung highway, nakikita nyo yung mga ano dun. Yung mga daanan dun, dun. Nakikita nyo yung highway na yan. Tapos lalabas na lang kami dito sa may, anong barangay ba to? Barangay Gibol na ba? Yan. Talaga dito, guys, kung gusto nyo i-try, kung gusto nyo mag-ghost hunt, kung gusto nyo yung mga friends na ano, try nyo ditong dumaan ng ganitong oras. Ewan ko lang kung di kayo makaramdam. Guys, dito kami sa baba ng puno. Ewan ko kung anong patutunguhan itong vlog na to pero sana
Pero tatry ko palang i-double check kung may makikita akong mga iba pang mga nagpapakita, yung mga hindi mo inaasahan. Tatry ko tingnan dito sa camera. Kaya siguro nasaan lang pinakaunang video. Tara, lakbayin na natin ang highway. So ayun guys, tawag dito. Tatapay sana kami dun sa Tatambay sana kami dun sa ano, Hindi na nag-videoan. yung bridge. Ang pangalan, Tagalog, ang bridge. Tulay. Yun yung isa rin ipapakita ko sana ang creepy na tulay. Ang isip, pero bakit may tulay dito sa Snake Road? Eh wala namang tubig. So ayun, isa pa. Mas dito ako kinalabutan. Inilabutan kami pala lahat. Meron kasing akasya. So itong isa kong pinsan, ay tapos itong ate ko, sabi niya na iba na to. Wag na kaming wag natin ituloy kasi alam na namin mayroon doon eh. Ayaw rin naman namin ipamamag yung sarili namin para lang dito sa vlog na to. Gusto lang namin ipakita ang point lang namin dito is gusto lang namin ipakita yung ganitong oras na dumating dito. So ayun guys, mamaya doon na tayo sa highway, doon na tayo magkita guys sa highway. So ayun, nalampasan na namin yung Snake Road mula doon sa may boundary to boundary ng ano. Yan, basta di kasi dito makikita eh. Ewan ko kung magagawin ko pa ng video, boundary to boundary. Tapos ang nangyari, ang pinaka point dito is mas maganda kung magpapa 7-Eleven tong ate ko ngayon. As yun, di ba? Ano ate, magpapa 7-Eleven ka ba ng ganitong oras? Nasa vlog ka? Ano? Dito makita kung gano'n. Hindi. ayaw daw lang pa 7-Eleven na ate ko eh. So ayun guys, dito ko na lang yung vlog. Sana nag-enjoy kayo. I hope. Pwede na. So na. Peace out. Peace. Squeeze me oh so tight. Show me